dami nila dun ah. Saka lang, easy. Garabyado tayo. Okay, timahan mo. Yun! Ay, tumama yan. Basan. May tumama dyan. Yan, double. Papunta tayo ng Pampanga River na naman dito sa may likod po namin. Galing na si Ayayay dito, meron daw ulutang, so dala niya na yung airgun guys kanina. Yung kulak nakaputok na. Ha? Meron? Oh. Uy! Patay oh! Patay oh! Patay! Lutang! Ayo. Patay! Galing, may lutang na naman ah. Tira! Malapad oh. Headshot! Nakailan ka na ba? Isa pa lang. Isa pa lang. Dami. Oh, laki niyan. Headshot. Ito. Uy. Ayun, meron. Ayun oh. Ayun ano eh. Dami din. Ngayon pa lang ako tumama oh. Sakto ah. Nakailang putok ka na ba? Dalawa. Ayun oh. Oh, Ayun na dalawa. naman oh. Lapad din natin. Kaya lang, ulit. Marami. Ito. May hangin pa kaya yung airgun yan? Ayun, nalasaw oh. Nalasaw. Nalasaw daw. Hanapin ka na naman ng mga viewers natin yan. Ito. Ay, ang dami oh. Walang, di ko alam na Ano nangyari dyan sa tilapia? nalasaw. Nalasaw. Ay, down. Na? Ayun. Wangkak. Paputayin natin dito. Nag-iisa lang no? Ano, game? Game. Malikot ah. Eh talagang ganyan. Baka tamaan ko yung puno. Yun nga. Easy. Isang bala na lang yan. Pag Ayan. yan sumabit tayo, naku wala na. Uy. Tayo, karamda ka rin, no? Huli kaya? Hindi. Hindi. Hindi nalasaw. Yun lang. Doon, marami doon no? Hindi nalasaw. Guys, excited na pala si Ayayay na sa parating po nating event. Mayroon po tayong event. Magsasanay ako guys. Oo. Dito sa may Kabyaw yata o Arayat. Yan sa pangunguna po ni Katropa Pips. Ayun na naman, sa kabila, dami. Ayan, meron po silang pa-event. Ayun no, pakita mo. No, dito. So ito, nagpa-practice si Ayayay. Saan boy? Nagsasanay. Ayun no, dami. Ayun no, ay maliliit. Maliliit Pwede yata. na, practice. Yan, double. Ay, wala. Napagitna eh. Tatas yung balas mo. Wala, Ayun, mataas. nasa tanse. Sinukuban yung tanse. Ayun no. Isa natin. Ayun no. Nasa malapit. Ayun no. Ayun no. Mahangin lang oh. Ayun no. Kung hindi sana mahangin Ay, yan no. sumusungab sila. Ano? Ano? Sumusungab. Ay, sumusungab daw. Patay tayo dyan. Ayun no. Sumusungab na naman. Alam. Sumusungab Malutang sila. Ayun pala na rito. naman, boy. Ayan Panusok. naman sila oh, yun Ay, oh. may malapad. Doon siguro marami. Hindi, dito. Malaki dito. Dito. Lulutang yan. Hintay lang tayo. Ayan o. Ayan o. Di abot yan. Wagkak lang to. Abot na yan. Wala. Naku, mahangin lang. Wala kasang alon eh. Lakas ang alon eh. Ayan o. Alubog. Alubog sila.
Malapad. Uy, Inabit yata. Inabit. Dali. inabit. Uy, inabit daw. Pwede na rin. Malalapad eh. Hindi, maliit yung tinamaan mo Oo eh. nga Oh. Pampirito. Tunay no. Ito na rin yan. Tunay. nga. Oh. Bah, Hmm. lakas yata. Nangyari. Umikot. Umikot. Prito natin yan pagkatapos kakain tayo. May ulam na naman po kami oh. Yan natin doon. Oh. Uy. Sarap nito ah. Sarap. Sarap. Nakapulot tayo ng mangga oh. Tapos Uy, piritong dami pa tilapia pala no. mangga rito. Tapos piritong tilapia. Dito natin to. Uy, may pan-dessert na tayo ah. Bango oh. Pulong-pulong sila. Nandun sila sa ayun. Ay, nagmi-meeting yata dun. Ayun sila. Ayun oh. Mabarilin mo na. Hindi makakatama yung hintuturo mo na yan. Parang hula lang nga tayong Hindi. pag-sight mo ah. Malata. Parang tirador eh. Ay. Makakatama ka ba nun pag ganon? Eh, di ko naman sinayt yung kanina na tumanay. Walang sight. Naku po. Ganun pala. Tayo doon sa marami. Nakadalawa na tayo. Pampirito. Ay, pwede na to, maliit eh. Yun oh. Baka maliit masyado. Wag yan. Maliit ng konti dyan. Malaki-laki naman. Teka lang, baka tamaan ko yung puno. Ang dami nila, may malapad oh. Ayan. Teka lang. Ayan. Ay, malayo. Malayo ang target mo. Tapos yung ano ah. Malayo. Hindi tumama yan. Ay, dami nila, grupo. May malalaki. Oo nga. Tay, ako nga tumira. Kung tumira. Hawakan mo na Teka to. lang, kung mag-rolyo, kadami. Ayun oh. Ay, papalapit dito yan. May malalaki. Ayun yung hinahanap mong jumbo. Malalapad. Ay, wala. Pababa sila eh. Malayo. Pero tinira malaki. Wala, hindi natin abubutan na yun. Huwag mo. Ay, laki. Ayun oh. Kalalaki. Guys, video. Ayun oh. Ay, papunta dito. Bilisan mo. Ayun oh. Papunta dito. Ayun sila. Pag wala ka na tamaan dyan. Bukay sila. Ay, lalaki. Ay, malaki. Ay, talang, double cup mo. Maghanap ka malaki. Ay, Ay, sila eh. Malaki. Palayo. Talang, standby. Palayo sila oh. Ay, wala nang langin. Na, pero Wala may nang tumama hangin. eh. Oh, parang. Ayun oh, inilaw. Ayan oh. Meron. Meron, may tumama. Meron na yun oh. Sobra. Ayun oh. Layo. Ayun, may tinamaan guys. Naku, wala na. Ayun. Andyan pala. Ay, may pwede na. Oh, maliit lang. Pero pwede na rin. Lalaki. Wala kang matatamaan dun ah. Dami, kaso maliit yung nadali oh. Maliit. Okay na rin yan. Pwede yan. Malutong na Hindi pirito. kayang piliin eh. Masyadong malayo. Yun ang hinahanap mo malaki, yung mga dami na yun. Kaya nga eh. Pero may natira ang malapad. Alin pa yung maliit, yun ang tinamaan. Meron na binaran malaki. Di na tamaan dito lang. Pampirito na. Ayun na naman oh. Ay pwede, malaki na yan oh. Huwag kang... Ano yung... Ayun guys, punas mo dito sa akin. Ayun guys oh. Huwag ka muna masyado maggalaw. 3 finger, 4 finger na yan.
guys. 3 finger, 4 finger na yan. Pang dagdag sa pampirito natin. Chris. Ayan na. Ay, lulubog na. Kirahin mo na. Ayan na guys. Ayan na guys. Hello. O yun. Ano nangyari dun? Buntot tayo no. Tinamaan. Tinamaan. Naiki. Naikiw. Ayun o. Ayun o. Nakikiw. Ayun o. Naikiw. Ay, sabit. Hindi, kaya yan. Breaded lang sa kalang yan. Oh. Yun o. Wow. 4 finger, 3 finger yan. Pwede na rin. Pang perito na rin to. Piritong malutong. Yung Sarap. paborito mo talaga yung malutong, no? Pero may kalakihan na rin. Malaki din doon sa tinamaan mo marami. Pwede na rin to. May lutang eh, kaso dapat ano ka lang. Standby ka lang. Uy! Ay! Muntik pang mahulog yung Wala ko. huli natin, ah. Ba, makakailang kanin. Isang kaldero na yung ubusin yan. Sa kaldero na rin, no? Ubusin yan, no? Perito malutong, masarap yan. Nag-ano na ako eh, papapractice na ako para sa ano natin. Sa event. Oo. Saan dito. Maghanap tayo ng... Ay! Ayun lalapad oh! Meron kang karga. Ayun oh, layo. Kalalaki pa naman. Ay di! Ayun plapla. Ayun oh, sa tabi ng kahoy. Ayun oh. Laki. Darang. Dito ka. Lulutangan, daan. Tingnan mo dyan. Dyan. Magabang tayo. Laki. Tapos ka ng konti. Plapla. Ayun oh. Hindi pa yan ha. Hindi pa yan. May malapad pa dyan. Ayun sila oh. Pag di nagpalutang yun dyan, tirahin mo na yun doon. Hindi, hangin muna tayo. Wala nang hangin. Ayun sila. Dami doon oh. Ayun oh. Hangin muna tayo, guys. Sabi ko na sa... Ayun oh, napalita oh. Teka, saglit. Guys, kabado 20. Ay, ayun oh. Kabado 20 tayo ngayon guys. Atras ka ng konti. Dapat magpakarga muna tayo ng tangke. Yun lang, hindi pa pala tayo nakapag... Ano? Ang dami na nang nadali niyan. Dami nang nadaling bulig niyan. Tangke na yan. Kailangan na natin pakarga pala to. Bago yung event natin. Pero yung... Ay, mga kabisakap, open po yung event ni Katropa Pips na gaganapin itong 26. Araw po ng linggo yun. Kahit sino po pwedeng sumali sa event na ginawa ni Katropa Pips. Dito parang may lumapit sa ano. Pero lalaki. Ayun oh. Ay, pwede na yan. Sa baba. Ayun oh. Ano pa yata eh. Hindi, malaki yan. 4 finger. Ayun oh. Ay, lapad pala oh. Hindi gaano malapit. 4 finger. Alam mo na. Game. Nakatabi. Ayun oh. Hindi nabutan ng Video. ng video. Laki pa naman, no? Yun. 4 finger. Ang dagdag perito na naman. Baka dito. Saan yung ano natin? Nakatago sila. Nakarami na tayo, guys. Lima guys. Medyo madilim lang. Nakatago sila oh. Naulo pala. Wala, ganda tumama eh. Pag tumama sa bandang ulo, wala, patay na. Ayun na, hindi na kayang lumungoy. Napakabigat ng bala mo eh. Sabi ko na sa'yo, hindi natin napupuntahan yan eh. Ay, dami. Ayun na naman yung Grabe ang kapal. kanina malalapad. Hindi yan, iba yan, ibang grupo. Ito, nandito yung malalapad yata. Ayun, dami nila dun ah. Saka lang, easy. Garabyado tayo. Timaan mo. Yun! Ay, tumama yan. Ulasan. May tumama dyan.
Malapad siguro. Kahit malayo yan, abot yan eh. Para may tumama, no? Tumama nga. Yung malaki. Oh. Ay, sabi ko na eh. 4 finger eh. 5 finger. Layo. Layo pero kaya pa. 4 finger, no? 5 finger yata eh. 4 finger. Finger na. Ay na naman, oh. Ay, nandito sila. Ay, guys, oh. Tinatamaan ha. 3 finger. Pwede na. Pumunta sila doon. Guys, yung binaril natin na marami doon, nandun sila. Yun, oh. Nakalubog. Dami. Ay, dami. Dami. Huwag ka munang magpapadeado. Ay, yung malaki nandun sa dulo. Yung ba yung malaking? Naanguso, yung naanguso. Ay, Ay. parang ay, hinila. Hinila, ha? Ay. Natanggal na. Wala, daplis lang yan. Ay na naman sila. Ay na naman nga sila oh. Ba, lumubog na sila. Natanggal. May nadali ka pa doon, ha? Parang tsamba yun, ha? Ay na naman sila oh. Ay, alapan niya, no? Hanggang mamaya tayo dito. Yung sa dulo, nandito. Ayun, oh. Kulay blue. Ay, yan. Sigurado tumama yan. Tumama kaya to. Sigurado yan. Tumama nga. Malaki yan, oh. Malaki yan, oh. Ba. Saan? Ay, mali. Sa prank. Sa prank na naman tayo dun ah. Pamain ng ano yan, ah. Iba yung nadali. Pero malaki yung... Oo, tatlo silang ngarele, eh. Kala ko tamado yung tatlo ngayon. Dami nun. Marami na rin susubuan ng ano yung kanin, guys. Dami na rin yan. Ilang subo rin yung tilapia na yun. Dalawa, guys, dalawa. Ay, tatlo. Ito ba yun? Dumadami, eh, ano? Ayun. Lumayo na eh. Nga. Lumayo na yung todo. Mahangin lang, guys. Mahangin. Ano lang eh. Uy! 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 Ano yun? Pegasus! Ganda ng kulay nun ah. Ganda ng buntot. Ganda ng ano no. Gumanya, no? Pumaling. Puti eh. Pumaling nung ano niya, buntot, ah. Dapat sinabay mo pala nun. Ano no? Ayun, no? Lalaki nun doon. Maalon. Patay. Patay. Parang naiki. Parang naiki no. Wala, hindi mo yata eh. Sabi ko na eh. Naiki lang eh. Sabi ko na eh. Parang ano eh, yung tama, pailalim. Kaya nga. Imbis na patay. Ganda lumutang nun. Nabot. 3 finger. 4 finger yan. Dagdag ko rito sana. Nagbuhol na. Sarap nun. Bili kang crispy fry, no? Oo. Piritong malutong. 5 finger, ayun, no? Ayun sila, oh. Nasa gilid. Ayun, no? Dito ka. Ang gilid. Ayun, ayun. Ay, meron pa, ayun, no? Yung una. Lapitin ko kaya. Yung nataas, yung nasa nakataas. Lapitan ko. Dahan ka. Mayayakit ka, dahan. Mag-asawa, nagde-date. Ito yung dalawa natin guys oh. Same siya. Nandyan sa malapit sa paa mo. Dami na. Rito natin mamaya yan. Kataba. Kataba no. Malapit na full memory itong Ito, pang ano to, GoPro ah. natin. Kala mo malaki, no? Dagdag perito na rin yan. Uy, marami na. Kakaliskis yan ni Ayayay oh. No, gawin natin ano yan. Perito natin malutong no.
Nakailang piraso ba? 1, 2, Pito. 7. Oh, nakapangulam na tayo. Damay lang yan eh. Ito yung binaril ko. Wasak ang ulo. Na? Sa'yo ba yan? Oo. Itang paparating ka pa lang. Hindi. Ayun yung wasak ang ulo. Hindi mo may naulo din ako kanina. Ito. Yan. Ito. Oh, yan ba yun? Pares pala tayo ng tama eh. Pero sa Pares akin, ng tama oh. wasak yun sa akin. Yun nga, wasak. Kaya ka tingnan mo natitiran. Pwede ka na kayang ilaban sa event ni Katropa Vets niyan, no? Malinis na. Lagyan natin ng asin. Yun. Pero itong malutong na. Yun. Right. Masika. Uy. Ada belian pa. Kapang maliit. Aray! Ingat ba? Hindi nagat yan. Ayun. Ayun yung nahuli ko na. Pati tangki natin, meron tayong sticker. You know? Sarap yan. Kalutong. Saka tayo nagkarito ng kamatis. Tapos may pangimagas pa tayo na punda. Pangimagas natin. Yun, kapag-karito na. Papa. Pangalawang salang. Okay. Kasi yata, no? Ay, kasi Sapa. yata. Sapa. Para isahan mo lang. Saan? Yan, sa pagsulok na. Yan. Yun. Kuha tayo ng dahon ng saging. Yan guys, oh. Ah, ito na lang, oh. Saan? Ito. Oh, yan. Yung nakaano na yan. Yan. Yan, pwede na yan. Pwede na yan. Mabay. Kuha tayo sili. Ayan, sili yan. Oh, dami natin sili guys, oh. Baka namunga na yung talong ko Oo nga. Yung mga tanim nga pala namin ni Ayayayan. Yun. Tsaka may malunggay pa, oh. Oo, tumubo na, guys. Oh. Dami tayong ano dito. Dami sili. Puro sili po yan, oh. Ito pa, oh. Oh. Ito yung masarap sa lagay sa suka, no? Ang dami, oh. Mm. Oh. Ayun pa. Guys, perito tayo ng kamatis. Tsaka sibuyas, oh. Tsaka sibuyas. Pagsabay-sabay mo na. Yan. Saka mo halo-haloin. Ito na yung perito natin, no? Pinirito yung tilapia. Sobra kalutong yan. Iniputok yan, ha? Bango. Yan, masarap kasi sa sawan yun. Kaya pagka naluto ito, lumambot. Pipisain lang yan. Pan-dessert. Ito na. Sarap niyan. Palaban na naman si Ayayay sa kainan, ah. Mga idol, ha? Yun. Tapos asin. Oo, asin lang katapat niyan.
Yun o. Saka natin pisain to. Kain tayo mga kabisayang kap. Pananghalian po namin ni Ayayay. Tilapia. Wala tama tayong tilapia. Walang asin. Kain ng kain, Ayayay. Malalaki, maliliit. Pareha lang lasa, no? Ito nga. Gutong no. Yun no, nahuli si anak mga pala yan guys, si Chokoy. Nahanap mo yung mata ng tilapia no? No? Tinira mo pala yung uso ng tilapia eh. Uy, mahilig sa ulo ah. Crunchy. Walang tira. Walang tira oh. Wala, kawawa pala yung tilapia sa'yo eh. Palikpik lang yung tira. Sarap nga pala yung ulo ah. Dessert tayo mga kasayang kap, mangga. Wala na, naubos na namin yung tilapia oh. Kap no? Mayawan na. Wala na yung ulo. Sinimot na ni Ayayay.